A few moments later. So, ayan mga kapeng, no, naka-order na kami. So, inaantay na lang namin kung saan kami uupo. So, ito yung kasama ko, isang matinding vlogger. Team Jercel, yo. Mag-subscribe na kayo guys. Kung bago sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, and don't forget to subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga video namin. Alright. Oh, yo. So, ayan, no. 2 hours later. So, ito yung mga kasamaan ko, kakain na sila, yan, no?
So, kakain tayo guys. Kasi kakatapos natin mag-workout. Then, ngayon guys, bumping muna tayo. So, carb up. So, carb up muna tayo guys. So, kasama ko kayong tipong kasama natin si Dylan, yung coach ko, di ba? Ayan yung coach namin. Hindi ko talaga ini-expect na hindi ko pala ako nag-order. So, ayan yung pagkain nila. Oh. So, ang hihina po nilang kumain ngayon. Ayan. A few inches later. So, ayan mga kapeng, no? So, kakain na tayo ngayon, di ba? Yung kasama ko, wala pa siyang pagkain. So, ayan. Ayan. So, kami, ayan na. Guys, tapos na kaming kumain. So, ito yung mga kasama ko. Ayan sila. Siya. Sayang, hindi ko naubos. So, ayan. Thank you for watching and please subscribe my YouTube channel and follow my Instagram and Facebook account. And peace. You.